kana. Ayun pa sobra ha. Kay para mulutog ako ng shawarma. Yan yung sense of shawarma. So this time mga ka-wonders, wherein si Head Chef CJ ay gagawa ng sizzling shawarma. Yes, you heard it right. Kakaibang shawarma ang gagawin natin today. This is going to be another innovation dito sa Mama's La Mesa na dapat yung matikman. At nasaan na yung Head Chef natin? Andito na siya, ready na. Guys, thank you so much for Yun, yeah. So chef, ang gagawin natin is sisig, Shawarma Sisig. oh yun. Only Mama's La Mesa. This is the okay. Yan. So right now they're busy preparing kung paano gawin, and the chef is going to head chef is going to teach everyone kung paano nila to i-set up. Videoan mo si si tao ito. Yazan? Jubel? Okay. Dito, Jubel. Okay. Dito pala. Mayonnaise. Lagyan mo muna na kaya ako muna pakita niyo. Diyan katas ka. Diyan kata. Okay. Butter. Lagyan mo sa gitna. Kamay. There you have it mga ka-wonders, ang ating sizzling shawarma or shawarma sisig. So iserve na natin tong sizzling shawarma natin. Chef, diretso muna dito kasi for photoshoot ito. Yan. Mazam. Yan, si Mazam Lali. Yung ilaw natin, patayin lang natin. Okay, balit. Yan. Okay, yan. So we're setting up for another food shoot. Yan si Kabayan Lalibeth, our very own. Kulang pa. Very dal siya. Kana. Ayun pa sobra ha. Kay para mulutog ako ng shawarma. Yan yung sense of shawarma. Yan yung sa shawarma. You need one slice? No need. No, it's fine. So, another recipe na naman. Ito naman ang sinigang na bangos. Panay sa pomo. Sige lang. Kita kong ikot ang
takpan ng isda. Okay na. Yan. Kung masyadong sabaw siya. Kasi lasa yan. Yan. So, ito naman yung sinigang na bangus. Let's take it for photo shoot. So ngayon, pipicture na naman ng sinigang. Nasaan na ang sisig? Ayun na, kinain na pala nila. So mga ka-wonders, this is another episode of our Mama's La Mesa Diaries dito sa Mama's La Mesa Restaurant. So mga ka-wonders, thank you very much for watching. So ang team is naghahanda lang. So I have to end the video here. So ako si Chakoy on behalf of Chef Mark na nasa bahay ngayon at nag-i-edit. Say bye muna guys. Say bye. Bye guys! Bye! Ako si Chakoy. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace!